Fight number 81, Karen Escobar of Camarines Sur, Blue Harbor, versus Elizabeth Christine Baile of Quezon City, Red Harbor. And fight number 80, Craig Legal of Masbate City versus Joanna Marie Ortilla of Albay, 14-26. Huwag na po kalipunan, huwag na. Players. Huwag na dyan. May mga medics po tayo.